gusto ko lamang gunitain natin ang ikawalong taon na pagpanaw ni ng ating idolo. Wala naman sigurong Pilipino, matinong Pilipino, magsasabing hindi niya hinangaan si Dolphy. Hindi ba? Kasi si Dolphy ho eh, bukod sa ano, sa malaking ano yan, malaking personality sa industriya ng entertainment, mga kaibigan, napakabuting tao niyan. Ako'y nagpapasalamat at kami nagkakilala kahit sa mga ilang huling taon niya bago siya pumanaw, mga kaibigan. Naging malapit kami magkaibigan. Ang turing na natin eh, parang tatay mo lang eh, di ba? Parang tatay mo. Napakabait na tao niya. Napakahirap ding humanap ng mga taong kamukha niya. Yung isang taong mahinahon, mapagmahal sa bayan, at hindi manluloko. Mga kaibigan, katunayan eh, di ba yun yung marami nagsasabi na tumakbo siya, at sigurado siyang mananalo. Ano sinabi ni Dolphy? Eh, walang problema eh, sa mananalo eh. Ang problema, pag nakaupo na ako, hindi ko alam ang gagawin ko. Kaya sayang lang ang boto niyo sa akin. Isipin niyo 'yon, mga kaibigan. Ha? Hindi katulad ng marami ngayon, 'di ba? Wala na itong mga ganitong klase ng nilalang sa ating bansa. At si Dolphy, nakita ko ang pagmamahal niya sa bansa niya. Makikita mo 'yan sa kanyang pakikitungo sa lahat ng tao. Mayamang ka, mahirap ka, pantay ang pagtingin niya. Parehong-pareho sila ng pag-uugali pagdating dun ni Mayor Alfredo Lim. Kaya siyempre, hindi natin malilimutan yung maigsing panahon. Si Dolphy o, naghihingalo, nasa ospital. Nandun ako sa Makati Medical Center. Nakakatuwa nga dahil hindi man ako miyembro ng pamilya nila, eh, welcome ako dun. Ako lang ang ibang tao, na nakakapasok kasi mayroong ibang dinadaanan dahil baka magkagulo eh. Di ba? Sa dami no, eh, mga anak ni Dolphy, mga artista rin, di ba? Kanyang si Shasha, artista, di ba? Pero ako lang yung ibang tao na ilang gabi nandoon ako sa ospital. Buhay pa si Dolphy pero wala na, naghihingalo na, mga kaibigan, na subaybayan natin yung hanggang sa siya'y mamatay at sa kanyang burol, di ba? Ilang araw tayo nandun, may dalawang araw nga magkasama pa kami ni Mayor Alfredo Lim. At nung ilibing si Dolphy, kaming dalawa ni Mayor Lim ang kabilang sa mga bumuhat ng kanyang ataol. Mahal na mahal ni Mayor Lim yan, si Dolphy. At ganun din si Dolphy. Sabi ko nga sa inyo sa ibang pagkakataon, pag magpapasko yan eh, padadala na ako ni Dolphy, kundi ako padadala, pati yung kay Mayor Lim, sa akin niya na pinapakisuyo, dinadala sa akin ni Presley. Yung kanyang sidekick, mga kaibigan. Kaya dinadala ko kay Mayor Lim. Sabi ko nga sa inyo, tatlo kami pinadadala na sinasabi ni Presley. Hinahatid niya yung para kay Mayor Lim at yung sa akin. At yung kay Ramon Revilla, hinahatid niya roon sa Cavite, mga kaibigan. Napakabait na tao. Sabi ko nga, siguro kung medyo bata-bata ako at nakilala ko si Dolphy, eh baka wala ako sa radyo, mga kaibigan. Baka artista ako. Mabait si Dolphy, nakita ko. Kung paano siyang makitungo sa tao.
hindi nang mamata ng tao. Kung paano niya pakihirapan yung malaking tao, ganun din sa karaniwan. Mga kaibigan, kahit nagtitinda ng balot, nagtitinda ng sampagita, nagtitinda ng sigarilyo, ganun din eh. Pare-pareho eh, mga kaibigan eh. Oh, kaya nami-miss natin yung mga malaking kawalan si Dolphy. Marami ako natutuhang leksyon kasi marami silang pinagdaanan. Isipin nyo ilang taon na si Dolphy kung nabubuhay ngayon. Di ba? Oh, and may mga 90 anyos na yan, no? 89, ganyan. Ha? Oh, 90 years old na si Dolphy siguro. 8 taon eh, 83 siya. No? Ilang man taon si Dolphy namatay, mga kaibigan. Pinanganak siya ng, kwan eh, 1928 eh. Kaya nga, 2012 namatay, 8 taon na. Di ba? Oh, 2012. Hindi, ngayon, ilang taon na sana siya kung nabubuhay? Ha? 92. Oh, 90 plus na siya ngayon, mga kaibigan. Anyway, yung mga, nagtaka nga ako, pati mga anak niya, kilala rin ako. Diba? Pag dumadalaw ako sa kanya sa bahay. Oh. Tsaka yung doon nga doon sa kwan sa ospital yan at yung nakaburol si Dolphy diyan sa heritage sa Tagig, no, ayun, oh, makikita niyo yung litrato, di ba, nandiyan yung libing, nando doon ako, kami ni Mayor Lim, ayun si Mayor Lim, oh, natatakban, pero yung ulo kita mo puti buhok, di ba, ako yung nakasalamin doon sa bandang kaliwa. Ha? Na mukhang artista lang pero hindi artista. Mga kaibigan, eh bueno. Sa bayan ko ay isa ang lahi. Dito'y wala ang pagkukunwari, hindi padagay, sadyang kilala sa daigdig, may pagkakaisa sa bawat nais. Ang bayan ko'y punong-puno ng yaman, bakit ito'y kailangan pang iwanan? Hindi nga ba't anong sarap mabuhay ng buong gana sa bayan mo, sumabit man yaong wakas. Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay, walang nang aapit, ang pag-ibig ay tunay. Dito sa bayan ko, dito'y makikilala mo ang sangkaibigan nagmamahal sa'yo. Bakit ito'y kailangan pang iwanan? Hindi nga ba't anong sarap mabuhay ng buong gana sa bayan mo, sumapit man yaong wakas. Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay, walang bawat kaibigan na